Oh, so ito guys, punta naman po tayo sa local politics sa Maynila kung saan po lumaki pa yung lamang ni Mayor Hanny Lacuna doon po sa kanyang dalawang katunggali para po sa mayoralty race. okay uh, Yung pong kanyang uh, survey results uh, from last December, uh, siya po ay nasa 48%. Okay, so malaki din yung lamang niya doon sa dalawa niyang kalaban. Si Bagatsing yung Lopez. Pero ngayon po, mas lumaki pa yung kanyang uh, kalamangan, umabot na siya sa 53%. So, uh, lagpas ano na po? So majority na po siya. Ibig sabihin, kahit po uh, magsama pa yung dalawang uh, dalawang uh, kalaban niya, yung boto nila kahit pagsamahin mo pa, hindi pa rin po enough para po talunin itong si susunod na mayor ng Maymila. Honey Lacuna, okay? So siya po ay uh, 53% habang si Bagatsing ay bumaba sa 28% at si Lopez na humihiret nitong mga huling araw kay Mayor Isko ay nasa 12%, okay? So ang nangyayari po sa Maynila po ngayon ay parang proxy war ng uh, ng national elections okay of course alam naman natin mayor isko Hanila kuna parang magkapatid po yan uh, itong dalawang kalaban nila ay uh, sinoportahan nung pong mga katunggali din ni mayor isko sa national elections uh, itong si bagatsing uh, nakita ko nga po ni report ko nung last time ay sinoportahan ni Lenny Robredo So sila po ang magka, ano kakampink ngayon itong si Bagatsing kakampink okay at ito namang si Lopez ay sa side nila BBM Okay, so, doon naman po sila. So, parang ganun po yung nangyayari ngayon sa Maynila. Pero, syempre, alam naman po natin na iba yung national, iba yung local. And mga taga Maynila po, e eh, naramdaman naman po lahat kung gaano po kaganda yung pong serbisyo ni Isko Moreno at ni Hani Lacuna sa kanila nito pong nakaraan na halos tatlong taon. So, hindi po makakaila po yan. And yan po ang rason kung bakit po ang taas po ng lamang ni Hani Lacuna doon po sa kanyang mga kalaban. And dagdag pa dyan, dagdag pa dyan, halos lahat po ng mga incumbent ay para kay Hani Lacuna. Uh, ang hindi lang po uh, kakampe ni ni Hani, ni Mayor Hani ay uh, yung anak nitong si Bagatsing na tumatakbo sa District 5 at yung uh, isa pang Lopez sa District 1 na si Manny. So dapat tatakbo din si Manny Mayor umatras o itong si Alex yung tumakbo. So yun lang dalawa ang hindi kaalyado ng uh, Asenso Manilenyo sa Maynila. Marami nga po sa Maynila tumatakbo din na congressman pero kakampi pa rin nila Mayor isko kahit hindi Asenso Manilenyo. So ganun po kalakas ang Asenso Manilenyo. And of course, uh, bawat konsihal may daladalang boto yan eh. Bawat congressman may dala-dalang boto 'yan. So lahat po 'yan nagtutulungan para po uh, siguraduhin, siguraduhin po na mananalo si Hani Lacuna at uh, siguraduhin na magtutuloy-tuloy po yung pong mga programa na nilatag ni Mayor Isko. Lalo ngayon na yung Mandanas ruling will take effect 2022. Ano po ibig sabihin? Tataas ang budget ng Maynila. Sobrang laki po ng itataas. Bakit? Ano ba yung laman ng mandanas ruling na yan? Kasi po, lalaki yung ibibigay ng national government sa LGU. E, ito pong Maynila, uh, merong makakashare yung Maynila doon po sa mga ilang agencies na nasa loob ng Maynila. E, ano po ba ang nasa loob ng Maynila? Yung pong PIER, Bureau of Customs. ba? Diba? Na sobrang laki po ng kitaan po dyan ng gobyerno. ba? Diba? So magkakashare dyan ng Maynila. So napakalaki po ng kikitain ng uh, lungsod ng Maynila para siguraduhin po na matuloy-tuloy yung pong lahat ng proyekto na sinimulan ni Mayor Isko. And na naririnig niyo na yung mga hirit nitong isang kandidato, di ba? Nung yung yung pang yung pangatlo yung uh, nasa third place na kandidato. Yung kanyang mga hirit na parang hindi daw ramdam yung pong mga proyekto ni Isko Moreno sa Maynila. Hindi mo talaga mararamdaman 'yan kung baka ako wala ka sa Maynila. Diba? Baka nasa ibang lugar o nasa ibang ano, kaya hindi maramdaman. Pero lahat po ng aspeto ng buhay ng mga Manilenyo, eh kitang-kita, pupunta ka na lang sa main road eh. Pupunta ka na lang sa Avenida. Pupunta ka na lang sa uh, TAF. Pupunta ka na lang sa uh, Espanya. Pupunta ka sa Tondo. Lahat po, kitang-kita mo po ang epekto ni Isko Moreno at Honey Lacuna sa buong Maynila. So, hindi po talaga makakaila po yan. And yung mga ginagawa, apat na eskwelahan, anim na condominium buildings, yung pong uh, ba, mga bagong ospital, eh, lahat po yan. Lahat po yan para po sa ikabubuti po ng mga nila. Nakikita po nila yung proyekto, hindi yung, uh, hindi yung parang ano, uh, kasi nangyayari minsan, di ba, maayos naman yung kalsada, sirain natin, paayos natin ulit. <laughs> Parang gano'n yung nangyayari minsan eh. Di ba? Ayaw na pong bumalik sa gano'n ng mga Maynila. Gusto nila yung, yung budget ng Maynila napupunta po sa tao, napupunta po sa kanila, nababalik sa kanila. May mga pension sila, yung pong mga senior citizen, yung mga estudyante, mga PWD, yung po ang gusto ng Maynila. So ito po ang maraming nagtatanong pa rin dito. Dapat isko hindi mo muna iniwan yung Maynila. Hindi naman po kasi iniwan ni Isko Moreno ang Maynila. Okay, uh, Nilipat lang po siya ng Malacanang Yun naman po ang parating naming sinasabi uh, uh, Actually po, si Isko Moreno, pag nanalo Yung kanyang opisina, yung kanyang bahay Hindi naman din lalayo sa City Hall Tatawid ilog ka lang Tatawid ka lang ng ilog Nandong ka na sa Malacanang At uh, lahat po ng proyekto ni Isko Moreno uh, Under kay Honey Lacuna Ay magtutuloy-tuloy ebat diba? itutuloy po 'yan lahat po ng mga magagandang ginawa ni Isko Moreno at kung manalo pa si Isko Moreno o oh, ang masasabi ko eh mapapabilis mapapabilis matikyan matikyan mapapabilis yung mga condominium para sa may hirap. mapapabilis o oh, ang mangyayari hindi na lang sa Maynila aabot ng Nabotas, aabot ng Malabon o oh, aabot ng Pasay aabot ng lahat po ng Metro Manila at buong bansa 'di ba? Kung ano po ang kung ano po ang ginawa, yung ospital ng Maynila kung gaano kaganda ngayon, o oh, magkakaroon na sa Region 1, Region 2, Region 3, Region 4A, Region 4B, Region 5. Lahat po 'yan, lahat po 'yan. Yan po ang mangyayari, yan po ang gagawin. Pero lahat po nang sinimulan sa Maynila, tuloy-tuloy pa rin po. Kasi po sila pa din naman 'yan. Wala wala naman pong nagbago. Sila pa rin lahat po 'yan. Isko no hindi din naman aalis. Di ba, nandyan din naman si Isko. Di diba? lahat naman po ng ginawa ni Isko sa kanyang termino ngayon, kasama po si Hani Lakuna. Yan kasi ang maling mindset, guys. Yan ang baguhin natin. Na parang ang lahat ng progreso na, na, nangyayari sa isang, ng isang politiko ay base lamang sa isang tao o sa isang pamilya. Na para bang, para bang hindi niya pwedeng ipasa sa ibang tao yung, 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 uh, yung responsibilidad Mali po yun. Mali po yung gano'ng pag-iisip na, uh, kunyari, si Isko Moreno, maganda nagawa. O, ang pwede lang makagawa ba nun, si Isko lang, o kaya anak niya, o kaya asawa niya. ba diba? hindi, hindi, po, hindi po ganoon Kung magaling kang leader, sabi nga ito ni Vico Soto, kung magaling kang leader, na ipapasa mo. Na mo sa uh, kasamahan mo, sa kapartido mo. ba diba? Isang direksyon lang kayo. Yun po ang magaling na leader. Hindi yung nakaasa sa isang tao, hindi yung nakaasa sa isang pamilya. Di ba? Maraming magagaling na leader sa buong bansa, sa mga LGU. Di ba? Pero yung kapangyarihan sa kanila nakasentro sa isang pamilya. Oh, kayo na po ang mag kayo na po ang ah, bahalang kumbaga gets niyo na dapat 'yon kung ano ibig sabihin. Pag nasa isang pamilya yung kapangyarihan, 'Di diba? Ito po hindi isang pamilya, isang partido. Partido po ang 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 nagpapalakad. Diba? Hindi isang tao. Diba? Si Isko, pwede naman niyang ipalit yung asawa niya. Pwede niyang ipalit yung uh, anak niya. O, wala po, hindi po niya ginawa. O, ang sinama niya, yung pinakasinyor, o, si Hani tatlong termino ng vice mayor. O, siya na yung ginawang mayor. O, Sumunod oh, sa vice mayor ni Hani, oh pwede niya ding ilagay. Sino mga gusto niyang ilagay na pamilya niya? Oh, maging lakuna na dumagoso pero hindi. Oh, sinong pinili niya? Oh, yung pinaka senior din, pinaka kaalyado niya, pinaka talagang kasama niya from the start dito sa I mean, I mean pinaka matagal na kasama dito sa Asenso Manilenyo na talagang lahat e eh, pinagdaanan kasama siya. Oh, yan si Yulo Servo. O sa District 3, Baluarte nila Yorme dyan sa Maynila. O siya yung naging Vice Mayor. O si Yul Servo, yung kanyang puesto bilang congressman, pwede naman niyang ipasa kay Apple yon Kapatid niya, di ba? O para sa kanila pa rin. Sa pamilya niya ito pa rin. O anong, anong, nang anong nangyari? Disisyon ng partido. O si Majority Floor Leader Joel Chua ang nilagay. O kasi seniority sa party. Siya ang ginawang congressman. Hindi ba mas maganda yung ganun? Hindi kasi tayo sanay eh. Hindi kasi tayo sanay na merit ba? Merit system ba? Hindi yung dahil pamilya mo, dahil ano mo, 'di ba? So, ganun-ganun po talaga. So, ibig sabihin, kahit ibig sabihin kung may kamag-anak, may ano, dadaan through the ranks, 'di ba? Dadaan ka o council ka muna, o chairman ka muna, o tapos pag nag-excel ka, doon ka aakyat. Hindi lang hindi ka aakyat dahil lang Uh, uh, kamag-anak mo si ganito. Ano, hindi. Talagang kailangan mong pagtrabahuhan. So, yun po ang pinapakita dito ng asenso manilenyo. So, ayun guys. Thank you very much po. See you po sa next video po natin. Yun pong sa mga ibang mayor, gagawa ko pangalawang video, okay? Pilipinas, God first. Bye-bye guys.